Sagamos. Alas 9:04. Hali sa DCGB Newsbase, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Makakatabang sa pagpapakusog kan depensa kan pwersa sa armada sa ana pagdepensa kan teritoryo kan Pilipinas. Ini ang tinawanin doon kan bagong designara na hepe kan Armed Forces of the Philippines o AFP na si Lieutenant General Jose Faustino Jr. sa iyang mensahe kasabay kan pagsumpa kaini bilang bagong AFP Chief of Staff. Sinabi ni Faustino na sa paagi kan pagpapakusog kan pwersa, maipapahiling man sa ibang nasyon na kaya tanga maging sarong independenteng gikan o independent gikan sa foreign control. Hulyo 31 kan ginibo ang change of command as in retirement ceremony kana sa iyang sinalidahan na si General Cerelito Sobihana. Yan ang pangalas 9 bareta, hari digdi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Maggi Magic Sarap, may new triple pack na. Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Awarded as Best Organic Herbal Coffee Brand by the Golden Globe Awards for Business Excellence. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Mabibili sa mga drugstores at supermarkets nationwide. Naproxen Sodium Scalan. Sa Escalan, mas gagaling ka sa arthritis o rayuma. Tando ay ginto. Ibang gin to. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Pinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses tagabos. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Day ko na bunjing pigagamit, so let's get ready to ramba. Sa nagigiromduman ko si Pacquiao. Ray na aga tabi sa Indoga, boss. Ecstasy. Lunes gunyan, primera Lunes. Asin ikaduang aldaw kan Agosto. Tama yung, iko pa kasabi na pag Agosto da bunjing, tingating pa. Ay magpara tubod kaan, maghinguha, tanganing day magtingating. Adagusan panarig sa amang Diyos. Ano manan kasiributan, mahal na Diyos dapat enot sa gabos. Happy birthday po sa mga nagbe-birthday ngunyan. Nagre-respetar na naman ang tingog kan banwaan. No tiene pegas. Sa gabos na miyembro kan sosyudad asin kan familia. Me gusta mi. Kasabay dyan ang pagpagiramdom sa paghampang takaining kasiributan namang Diyos dapat ipigpaenot ta sa gabos. Happy birthday po sa mga nagbe-birthday ngunyan. Sagko na naman kitang alas 10:30 ang pagkaudto. Si la conoces te gustará porque es la bomba que va a estallar. No tiene pegas porque es genial. Así me gusta a mí, así me gusta a mí, así me gusta a mí, así me gusta a mí. Éxtasis, éxtano.
Sa paagian kan mga informasyon na nakakalap kan sa indong lingkod, siyempre ang pagtukar kan mga istorya na minaburot wa man dyan sa palibot. Katuwang si Pading Al, Pading Jomar, kumpareng Jim, si Ans Galero, asin si Renz Luna, si Luwens, sa Manibela si Henry Boy Mata, technical control sa may apong Chief Tech is in the house. Ramir Bunjing Tanay sa Newsroom Production Research. Yaon dyan ngunyan si News Manager Mardela an sa may apong malalaoman, the man for all seasons, the jack of all trades, sadit sana pero tian, News Manager Mardela. Sa Production Center, ang samoya pong Anghel, ang AM kang DZGB, A. Angel M. Mustaza. Sa IT, ang yaon ngunyan si Richard. Kupoan sa indong servidor sa radyo. Check, 1 2 1 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog kan Banwaan. Sige po, maray na aga sa gabos na para hinanyog niya to dyan sa Albay District, kay Brother Dan Orenze kan Alpha Phi Omega. Salamat Brother Dan sa padagos na pag-aantabay mandigdi sa programa, asin sa iba pang programa kang DCGB. Tabi? Yaon permi si Brother Dan through thick and thin. No. Kundi napindyente so sa indong paglilibot. Pirang taon na, 2 ng taon. So paglilibot ni Brother Dan kada Disyembre siya baga so ho. The man behind the voice of Santa Claus. Yan. Natado yan ta, iyon ang Santa na lalaki. Santa Claus. Di ba gad? Ano na explanasyon kaan? Yan. Si Brother Dan, sa bagay, pwede man baga maglibot bunding ade. Tasulom, siya man sa nabuda so driver, buda so kwan, so bukilya na pigagamit niya, pwede man baga maglibot pag Disyembre, maka-remind lamang na despite kan COVID, yaon man giraray ang Christmas. Madali na naman baga, next month, per month na, Brother Dan Orenze, kan Alpha Phi Omega. Ay nagatabi sa mo. Siri mas sagabos na parahinan yung nato sa siyudad ni Legazpi, asin sa Albay District, sagkod sa Daraga. Good morning, asin welcome. Pati naman po sa pigabot kan sa tuyang fersa sa laog kan Kabikulan, ibaging suna sa luwas kan Rehiyon 5. Arahay na aga, pati naman po sa nag-antabay man sa samuyang official Facebook page, ang DCGB News Online, worldwide, netwide, marhay na aldaw sa Indogabos. Sa pwede ka mo dyan magpaabot nin mga mensahe, asin iba pa, sa chat box po kan DCGB News Online. On sa sakuyang number 0961-759-0888. That's 0961-759-0888 sa Smart. Asin sa Globe 0926-0156-020. That's 0926-0156-020. Diyan lang po ka mo. Sige po, ilalaog minguna ang mga hanap buhay. Pero dahil ka mo maghali ha. Alawig man na sa tuyang pag-iriba-iba, digdi po sa Tingog kan Banwaan. Dakul kitang mga istoryang sa Sarabay-Sabayan. Digdi po sa programang Tingog kan Banwaan, and we will be right back. Pakalis po kan mga pagiromdom.
Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga promo purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Permitang pigkakaputanan sa tuyang mga kamot na dainarereparo. Maging maingat, managudigdi asin likayanan pagkapot sa mga mata, dungo asin ngimot. Dahil dakol ang pigkakaputan kan sa tuyang mga kamot, posibleng makakaakitaning virus. Pirming rumdumon na kapag kontaminado ang sa tuyang kamot, nalilipat ang virus sa tuyang mga mata, dungo asin ngimot. Mantang pwedeng makalaog ang virus sa tuyang lawas, asin posibleng magdarainining helang. Ang COVID-19 prevention ay ni hatod sa Indo kan Good Found Cement Factory, Palanog, Kamalig, Albay, Mr. Lau Beltran of Legazpi City, asin kan DPWH Regional Office 5. Sweldo na, nice. Sweldo na, nice. Sweldo na, nice. Sweldo na, nice. Pili ng Bear Brand. Pili ng Bear Brand. Siguruhin ang tibay. Ng tibay. Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand 2.4 kilogram pack. Kayang araw-arawin ng tibay hanggang sa next sweldo. Dahil mas mura ito kumpara sa patingi-tingi. Sweldo na, nice. Sweldo na, nice. Sweldo na, nice. Sweldo na, nice. Pili ng Bear Brand. Pili ng Bear Brand. Siguruhin ang tibay. Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand sa iyong suking tindahan. Tibay refers to Tibay Resistensya nutrients, vitamin C, iron, and zinc with 3 balanced meals. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Galing pero di mamahalin. Buti may Surf Active Clean. Galing yan ang mahal. Surf atay mas abot kaya di kailangang mahal. Surf 550 SRP lang. Galing yan ang mahal. Surf malinis at mabango pa di kailangang mahal. Surf tanggal kulob ang labada. Surf with Active Clean. Singgaling ng mamahalin based on lab test versus brand X on polyester. Pero 550 SRP pa rin. Surf with Active Clean. Si Pauline Luna po. Ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Gamot na panlagnat, na masarap at sulit. Si Pauline Luna po. Para sa lagnat ng anak ko, United Home Kidulets. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Si Pauline Luna po. Para etsapuera ang virus, mag-United Home CTAB at CTAB Premium. For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of United Home Kidulets. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home CTAB and CTAB Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office Number 5, ang programa Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manungod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Webes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Yashan, maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano, Yashano Mall. Yashano, Yashano Mall. Yashano. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check.
Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-C din araw-araw. Ang Gen-C Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-C Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-C. If symptoms persist, consult your doctor. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ng kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhay na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programa Aramon Yato. Usapang Consumer at Negosyo. Ihahatod sa Indog kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGB. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Ganito ba kainit yung araw mo? Grabe, ang init! Nakakatunaw. O ganito. Matapat naman na 3 electric fan, bro. Sobrang init! Kahit ano pang init yan, may refreshing drink na gawa para dyan. Sprite! Gawa sa natural lemon at lime flavors at gawa para sa init. Woo! Sprite, the #1 lemon lime refreshment. Gawa para sa init. Chill with an ice-cold bottle of Sprite. Gawa para sa init. Sipulin Luna po, ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Gamot na panlagnat, na masarap at sulit. Sipulin Luna po, para sa lagnat ng anak ko, United Home Kidulets. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Sipulin Luna po, para etsapuera ang virus, mag-United Home CTAB at CTAB Premium for as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of United Home Kidulets. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home CTAB and CTAB Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Yes! May ipapa-smart padala si Mama! Saan ko kaya pwede i-claim? Pwede dito, Suki. Yes, claim here. Kahit saang smart padala agent mo gusto i-claim ang padala, ngayon, pwede na. Cellphone number mo na lang ang ibigay sa magpapadala sa'yo. Yes! Kayang-kaya ko na mag-claim anywhere basta smart padala. Customer must present a valid ID. Paymaya Philippines Inc. is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta smart padala. Cellphone number mo na lang ang ibigay sa magpapadala sa'yo. Tingog Dan Banuan. Pio Fernandez. Salamat Tabi Bonjing. Bolta na kita sa programa. Good morning dyan kay Sir Cham Suniga. Yun, dyan sa Kapitolyo. Uda sa sakuyang pinsan, sagkod sa mga dyan kay Vilay na Villaluz. Maray na aga tabi dyan sa Indo sa Catanduanes, sa Virac. Uda sa gabos pa niya tong mga paraan tabay man dyan sa DCGB News Online. Marahay na aga tabi sa Indo. So managhapot sa satuya kung tama sa number na nako apo nindo. Iyo, tama tabi na number sa Globe 0926-0156-020. That's 0926-0156-020. And then sa Smart 0961-759-0888. Yan. Nasa pag-administrar ko niyan giraray so Kapitolyo Provincial kaidtong so mga nakatalaan ko niya na second dose kan Sinovac. Yan, tabi. Ini po pera de los obos. Taka nakaaging mga aldaw, igwamaning mga nagpabakuna na dyan so sa indama na schedule either na first dose o second dose kan ano man na klaseng flavor. Astra yan, Johnson & Johnson, Sinovac o kung ano pa man. Pero
uni po tabi, makamurumondo tapaminsan, pera di los ubos. Kung si isay pa, so igwang mga inadalan, mga nasa gobyerno, iyo paan bako lugod considerate, kunjing, iyo paan pig-iiwal, so mga nagmamanihar dyan, iyo pa sunang iiwal, pere de los ubos, kan nagmamanihar, kan pasistema, kan pagbakuna. Mahirak mantabi kamo, sabuton mantabi nindo, na pag mapabakuna kamo, it will be a gathering of so many individuals. And dahil nangangahulugan, na pag-abot nindo dyan, automatic malaog kamo, matukaw, tutusokon. Dahil po, haloy-haloy po yan, taigwanin proseso administratibo, so pag process kan sa indong mga papeles, pagrehistro kan pangaran, detalyes, data kan sa indong mga informasyones personal na dapat maisihan kan gobyerno, tanganing igoning nasasaray na data. Ikadua, proseso medikal na oobserbaranan sa indong estado pisikal, blood pressure, aaramon so medical history nindo, saka pa sa nakamo tutudukan. Pagkatudok, igwa pa kamunin agihan na proseso, puro halawig patabi ito. Arog ka iyan tabi. Plus, the fact na bako sa nang ikaan aasikasuhon. Dakol ka mo, kaya talagang mahahaloy-haloy. Because this is mass vaccination. Sabuton man tabi nindo na ang mga nagbabarantay na iyan dyan, ang nagmamanihar, ang nagpapasunod kan dapat na pasistema, bako maninda kagustuhan na kamo tabi, tuyuhon na madelay na magparalinya dyan. But it is a natural consequence kung nagkakabiryo ang tao, asin igoning prosesong susunodon, bago ka mo maasikaso. Iyo inan medyo masakit pata paminsan bun. Mga pera de los ubos, mga nasa opisina paan, nang iiwal duman sa mga nagbabantay. Pigre-retrato pa so ID ninda, so pandok ninda, kan mga nagbabantay, nagmamanihar. Piga ako saran pang sala so pa sistema. Abilisin da po, nadidelay. Ako po siring dapat kaan. Tabuto nindo na igwaning susunod na proseso, both administrative and medical. Kahirak magka nagbabarantay na dyan, alas 2 nin maaga, alas 3 nin maaga, yaon na dyan ta maghahalat sa indo. Tanganing maproseso ka mo nin tultol, mapasunod-sunod, without any further delay na dapat nakautob duman sa tamang proseso. Kabako yan basta-basta na mabakal ka sa ng dos na hopya, sa rompatos na hopya, tapos ang laban. Po, makamurumundo man ta. Nagasakripisyo man ining mga frontliners niya to dyan. Dyan sa PHO, dyan sa Kapitolyo. Nabuton po nindo. Nagpapasirin dyan, it's by the hundreds, thousands nga na bako po arugaan kadali sa naman. Dahil nindo tabi pag kura-kurahon, ang mga mamanihar man dyan because they are just imposing what is inside and what is mandated for by the rules, both administrative and medical, dyan sa pag-i-injection. Kamurumundo nga ni tayo na nga niyan. Mga nasa opisina pa, puwera de los ubos. Iyo pa ang nangdadagit. Ay nga, so ID mo. Re-retratohon sa ID. Retratohon sa pandok. Yosef. Ay, dahil tabi ta.
do not add too much pressure and stress sa dati ng stressful situation niya tuon yan. Pati narao-tauhan sa natabi ta, dipisil, kahirak man kan mga yaon dyan, they're doing their best to their ability na masirbihan man po kamo. Pero dapat we should expect man tabi ta mga nasa opisina nga ni an yaon dyan na mga naka-schedule, pero dilos ubos, iyo pa so labi-labi. Naku, ano ba yan? Irak man kan mga nagmamanihar dyan tabi sa Astrodome. Be considerate man tabi. Yan ang mga nagpipirila dyan na iyo pa sa mga nang iiriwal. Mario Joseph man na. Gabos matutudukan. Tapag yaon na kamo dyan, igwa na kamong alokado na ringgilya na may laog. Mahalat-halat sa natabi ka mo. Tabako man sa nakamang pigisirbihan. Ege po. Oras Pilipinas, alas 9:31 sakto. An oras hatod sa Indokang Rexidol Forte. Lakas banat sa apas. Smart padala. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta smart padala. NeoZep Tablet. NeoZep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Surf. Ang Surf Active Clean, mas pinagaling magpaputi, magtanggal ng kulob, at mas pinabango pa. 550 SRP pa rin. Kayang tumapat sa mamahalin. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Wilkins Pure. Drink pure quality water with Wilkins Pure. Multivitamins Enervon C Bit-Bit Bottle. More immunity. Ngayon, mas handy. Sa buhay ngayon, gets namin na kailangan madiskarte para buhayin ang pamilya. Kaya you should take care of your health. Gets ka na ng Wilkins Pure. Sure na pure quality water na may global purification standards. Dahil deserve mo ang good health, mag-Wilkins Pure. You are worth a Wilkins. A product of the Coca-Cola Company. Drink Wilkins Pure. Pure quality water for 11 pesos SRP. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Tanchuling College, running towards its vision, offers education for all levels ranging from kindergarten to college. A place that encourages diversity in teaching methods, creating a culture of excellence in education. We have analytics and technology available to our enrollees. In the past 2 years, the college has made a name for itself, competing with the top schools in the region. The Tanchuling College Incorporated is now accepting student applicants. Courses offered are Bachelor of Science in Nursing, Bachelor of Science in Midwifery, and Bachelor of Science in Hospitality Management. The school offers the whole K-12 programs with a special emphasis on senior high, including Accountancy and Business Management or ADM, Science, Technology, Engineering and Mathematics or STEM, Technical Vocational Livelihood or TVL, includes food and beverage, bread and pastry, cookery and caregiving. There's no tuition fee increase this year, and avail of scholarships offered such as FAPE, ESC, 100% off valedictorian and 50% off salutatorian, and a 3,000 pesos discount will be given to the first 100 enrolled of senior high. For more details, visit us to know more about other discounts. Avail now, hurry, enroll now, and reserve your slot while available. Pagkatapos ng napakaraming trabaho, sino ang kaya pang mag-asikaso sa bahay? Syempre, yung di sakitin. Ang naka-Enervon araw-araw, may more immunity. Tulong para makaiwas sa sakit. With proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Siya ang servidor na may puso sa tao, Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman, Adrian, si Adrian Salceda. Yan si Adrian, talaga naman. May maray na pag-gobyerno ang action man. Konkretong patinampo sa hararayong sidyo. Basta Salceda may maray na legasiya. Ang mga barangay, padaba niyang maray. Sa pulang gimawot niyang dubako lang negosyante. Serbisyong may puso, ang satong kaibuhan. Hatod ni Adrian, Adrian Salceda. Siya ang servidor na may puso sa tao, Adrian Salceda ang pangalan niya.
pagtabang tunay na malalaoman. Adrian, si Adrian Salceda. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga promo purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Lolo, Lola, isang taon na tayong nahiwalay dahil sa quarantine. Miss na po namin kayo at inyong masasarap na luto at pag-aalaga. May bakuna na raw po sa COVID-19. Kunin niyo po ha. Kapag nabakunahan na ang lahat, makakapiling na muli namin kayo. Ingat po. Kung ikaw ay edad 60 pataas o may iba pang karamdaman, magparehistro na para sa Res Bakuna kontra COVID-19. Res Bakuna, kasangganang bida at ni Lolo't Lola. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa bagha. Kulugkan payo, kulugkan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Thinking about quality learning towards quality education? Divine Word College of Legazpi is always here to deliver what you need for education in the new normal way of life through flexible learning platforms. School year 2020-2021, we are concerned with your safety and your future. DWCL is a prestigious, service-oriented Catholic institution nurturing young people to become moral and intellectual professionals. People of dignity, integrity, and compassion. People who want to make a difference in the world. DWCL is a PAASCO Level 2 re-accredited and is offering preschool, grade school, junior high school with free secondary distance education program, senior high school, college, and graduate school programs. The enrollment for basic education, both online and on-site, is on August 23, 2021. No tuition fee increase and reduced school fees. Divine Word College of Legazpi helps you realize your dreams. For inquiries, please visit the Admission Guidance and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page or contact telephone numbers 480-1239, 742-6783 or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi, your success, our word. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, neurobion on. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Pag ang kababaehan, igwa man na itabang, digdi sa barangay. Salamat po di Congressman Fernando Dini Crowdedo na kami. Hinipo niyang produktibo, Diyos mabalos man sa imo. Kami ang mga kababaehang ibig sa barangay San Jose, Ginubatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando Dini Cabredo. Dr.
Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahit-pahit sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Napaka-lonely, wala akong kasama pag ako mainom. Daddy, huwag ka nang lonely. Dahil may new Coke kasama, 1 liter na tayo. 39 pesos lang. Kaya sulit at masarap kasama. Happy, happy na kami. Masarap na kumain ng marami. It tastes better. Manny Pacquiao po, Mandirigma. Dami ko ng solusyong nasubukan. Pahit-pahit, bitin sa akin. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Tayo mga Mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahit-pahit? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Ang isinasali na dugo sa tao ay isang lunas na hindi maaaring likhain mula sa mga artipisyal na bagay. Ito ay nanggagaling sa mga taong may mabubuting puso, mga bagong bayani na kusang loob na nagbibigay ng sariling dugo upang makasagip ng isang buhay. Makiisa sa Dugoyanihan sulong sa pagtulong ng dugong Pilipino. Makipag-ugnayan sa pinakamalapit na health center sa inyong lugar para sa schedule ng Mobile Blood Donation Drive. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Ini na! Big moment ni Mommy! Spin move! Sabay lukso! Big shot ang Big Milo pack sa grocery cart! No! Nakascore in big savings! Save as much as 50 pesos sa new Milo Champion Sulit Pack. Big on milk and energy releasing nutrients. Kaya go big na sa new Milo Champion Sulit Packs. Buy big, save big. Price savings based on cost per gram savings at suggested retail price of Milo 1.2 kilograms versus Milo 300 gram pack. Buy big, save big with new Milo Champion Sulit Pack. Promo runs from January 1, 2021 to April 30, 2022 per DOH FDA CFR permit number 1470 series of 2020. Ako po si Carlo Lirio, taga Bitaan, Legazpi City. Nagpapasalamat po ako sa Ako Bicol Party List asin kay Congressman Saldico. Pati man po kay Congressman Pido Garbin Jr. sa inda pong magayono na programang Government Internship Program. Diyos mabalos, Ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Brad, atubangon ang angat kang panahon. Kaya pakusugo ng hawak. Mag-Revicon with proper diet and exercise. Igwang vitamin A sa could be. Taamang sa lakas resistensya. Kay bana ng mata, puso, muscle, buto at dugo. Revicon Forte! Lakas ng 5 piso lang! SRP! Unilab yan. Multivitamins, minerals at amino acids ang generic name ng Revicon Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tingog Dan Banwaan. Pio Fernandez. Sige, bongkaras man kan mga istorya sa luwas. Aramon taan darang informasyon ni Compadreng Al. Compadreng Al, good morning. Go ahead na. Yes, good morning, Ading Pio. Yaw na kumanyadik sa covered court kan Taisan. Ongoing ko niyan ang vaccination. Digdi sa mga senior citizens Ading Pio. Dangan sumang nasa second dose na. Ayaw digdi sina Doc Fulbert Heliego. Kan City Health sila nagmamanis ko niyan kan vaccination. Hindi sa lugar. Samantalaw, kung tayo digdi si Doc. Sige daw. Sige daw kita kay Doc. Sige. Long distance distribution na, Doc. Doc, magandang umaga. Live tayo sa DCTV. Sakor natin si Maring Pio. Ilan ang target natin, Doc, na mabaksin na ngayong umaga din sa isa. Good morning, Sir Pio, and good morning po sa listeners ng DCTV. Ilan po? Ang target natin, second dose natin sa ito ba, nasa 100 plus yun. At yung senior citizen po na nakalista, we have as early as this morning, nasa 100 plus po. And may mga senior citizen na nasa waiting list.
and then yung mga PWD. So sila ang sila ang priority ngayon. Kasi may pumupunta rito, may nag-walk in, ano advice natin na sa nila. Ang vaccination po natin sa Taisan ngayon, simultaneously, RPO with Bangkerohan, sa kapil, naman sila sa Bangkerohan, 2 days po ang pinalat natin na kasi ang Bangkerohan and Barangay Taisan are big barangay of the dito. Marami silang Opo. Kumpadring Al, makitaonin monitor kay Doc Fulbert and medyo nagpuputol-putol kayo ng signal. Doc, magandang umaga tabi. Si Pio Fernandez po, kan DCGB. Yes, Mr. Pio. Opo, thanks for your time, Doc. Doc, kumusta po ang porsiyentahe, kumbaga, kan mga gustong magpabakuna o na-attain na niya to na level in percentage sa dapat niya itong mabakunahan insofar as yung mga senior citizens is concerned sa Legazpi tabi, Doc? Pagdating po sa youngsters, nasa 2,000 plus na tayo and parang yung big maging 3,000 plus na. But other days po and other months, nakapagpakuna na rin po tayo sa mga citizens and with using the other vaccine. So when it comes to senior citizens po, mataas na rin po ang ating po. I think more than 50% na rin. Ay, opo. Doc, medyo malabo lang po yung signal. Kaya lang, did I get it right na more than 50% na tayo na na-attain yung target natin na mabakunahan insofar as yung senior citizens are concerned sa Legazpi? Yes po, because in the 6 months po, sa other vaccines like Sinovac and AstraZeneca, marami na tayo nabakunahan ng citizens. Belonging to other categories also like they are frontline health workers and at the same time they are senior citizens. People with comorbidities, they belong to EC, but at the same time they are senior. So, kung matatalon po na total population ng senior citizens, malayo na rin po na Ay, opo. So, insofar as yung sa senior citizens is concerned, 50% na tayo sa vaccination rate. And combined, all yung mga nabakunahan na natin doon sa mga priority listing ng DOH, ilang percent na tayo as compared sa total population na dapat nating mabakunahan sa Legazpi po, Doc Fulbert? Sir Pio, sorry. As of the latest number, I can give probably tomorrow or next time. Madami pa po kasing nadagdag ngayon. Like ngayon, Sir Pio, ang ating LC3, they are vaccinating around 1,000 plus, 1,200, 1,300, 1,500 for this week. Kaya na po, ang strategy ni Mayor po is pagpituloy muna natin yung second doses. Kasi po ang pag-count ng Pio, we count the 2 doses as completed. Yun po ang marirecord natin as completed. Until that time, they have 2 doses. But when it comes to Janssen, Johnson, yung isang dose po, it's already counted as well. Ay, opo. So, Doc, kumusta ang observation ninyo? Mataas ba ang enthusiasm ng mga taga-Legazpi na makapagpabakuna? Over? Yes po, we're very happy po na yung country ng mga kababayan natin. Lalo na po ngayon, marami po TV and through po yung Delta variant, Indian variant. Marami na po ang tatanak whether it's in radio and television. Mas itinigo na po sila magpapakuna. Kaya nga po Sir Pio, itong mga nakalista ngayon na for Janssen, dati po, last month, medyo talaga sila magpapakuna. But now na panahon natin about Delta variant, and nakita nila yung mga pinakunahan na other citizens were okay. Kaya ngayon po, mas competitive sila magpapakuna.
yung iba nga po nakikipagpunahan na Ayun. Oo. Now, Doc, ano po, kung dito lang po sa Legazpi, insofar sa jurisdiction ninyo is concerned, can we attain herd immunity soonest possible, Doc? It's difficult to say, Sir Pio, kasi ang population ng Legazpi talagang napakalaki. But if the vaccine continues and for it, we will always do our mandate, which is to vaccinate. Oh, naputol na akong padringal. Apunan ta kagayon akong maapod sa imo padringal ta nganing kon ano ta, medyo lubog pati yung kwan yung sa tuyang signal paki kaning diit kay Doc Fulbert ano total patapos naman ang kwan naputol nako dali sa napadingal ano ta ano ang gamit niya globe ang gamit niya so si smart o sige ta si smart nga po daw ki paningal ano yan so yan maapod gira kita ki kumpadring al na armaryo gapo mag-apod tabi ko padingal ada tabi yan padingal opo Go ahead. Opo. Opo so Doc please go ahead naputol po tayo dun sa katanungan yung pag attain natin ng herd immunity soonest kung kaya po over What's available for yung vaccine, Sir Pio? Very decisive po kasi. And ang kagandahan po sa syudad natin, marami po tayong partners sa pagbabakuna. Ano dyan po yung limang private hospital. Sila po ang naka-assign at sinilagay care doon sa mga malls. Sila po ang na nagbabakuna doon with our representative po from either DOH or CH. Tapos naman po yung city, we have 4 teams na nagbabakuna po every day. Mm-hmm. So yun po ang magiging natin. When it comes to sa herd immunity, pag dumating na po yung maraming vaccine, we will be able to attain that as soon as possible time. Opo. Doc, bigyan kita ng pagkakataon. Mailabas pa ang gusto mong ipadating sa mga tagapakinig natin. Go ahead po. First of all, I would like to thank Sir Pio and the management of DCGB for giving us this opportunity palagi na magpalangibog importanteng sa mga kababayan natin. Now, sa mga Legazpeños po, our mayor is doing his best under his leadership. Nagtutulungan po ang mga departamento ng LGU. Of course, ang CTF po nandiyan dyan para mapakunan po ang mga kababayan. Doon po sa mga nag-hesitate magpapakuna, huwag po natin hayaan na tayo ay mapagdiwanan sa bakuna, sa protection na binibigay sa atin ng ating national gobyerno sa pangikang lokal ng pamahalaan. And importante po na may protection tayo through the vaccine para if and when hindi mo natin hihingin at tayo ay nakita ng COVID virus of whatever variant it is, at least po meron tayong kaukulan na protection sa ating katawan. And pangalawa po, Sir Pio, kailangan po natin panatiling healthy ang ating katawan. Iwasan po ang masamang bisyo tulad ng paninigarilyo, number 1. Kasi yan po ang inaatake ng ating kalaban, yung COVID-19, yung ating respiratory system, ating baga. So sa mga paninigarilyo, the more na vulnerable po kami maulakitan ng COVID. And pangalawa po, tuman po sa parainom, ang mga atay po natin ay napakahalaga because yung atay po natin, siya po ang nagpuproduce ng protina, yung sa mga protina na pinuproduce na yung antibody na kailangan ng ating katawan para po labanan ng COVID-19. So, pinatiliin po natin ang ating katawan na healthy, tamang paraan ang tulong ng at least 8 hours, tayo ng at least 8 glasses of water, and iwas po sa mga issue. Doc, God bless tabi. Salamat sa oras and keep safe po. Thank you, Sir Pio. Kami po ang pinapasalamat sa DCGB at sa mga masipag yung field reporter. Tatagin niyo po na kulaw kong bagay para sa komunidad. Thank you. Good morning, Diego. Aming barkada, aming Pio, sa isang kita mo niya. Maupahon, pasitik kita
very activity ang sa ibang grupo. Pakyaw ka dito sa Columbus. Nagpapalugaw kami. Ika na naman sunainot gayud. Salbahe ka. Ika na naman sunainot sa linya. Kasi matigling titiha. Para picture ni. Interview. Maray na aga. Si translate na ito. Madam Titi. Tapos ko yaw si Kapitan. Sa po yung Titi. Sa po yung Titi. At hindi na tayo. Bakit hindi tayo si Kapitan? Kapitan. Yung sabi ang dapat yung ako. Si Kapitan. Opo, Kapitan, maray na aga po. Kumusta tabi? So na-attain niya to dyan na level na magkaigwanin dakol so magkagusto na magpabako ng senior citizens niya to dyan. Go ahead po. Yes. So, Padingal medyo malabo. Pakira rin na rin kang teleponong diit. ang tuyang senior citizens kung yan hindi overcome sa hall. At dapat naman tayo man sa tuyang na mag-sabay. At hindi ko masa binigol dapat talaga. Siyempre, hindi ko pa matito sa kanya. Local na kaya kapag provinsaran na ini nagkataon na ini sa talaga suwatsan na magayin natin Yan. Sige. Thank you so much, Kapitan. Salamat. Thank you so much. Yan. Kapitan Ato, Malyadulin. Sa mga nag-assist facility na domili yung mga mga taga sa karani sa Ato yata sa Malugaw Silugaw. Sige. So yan sabi, ang sitwasyon digdi sa isang covered court. Mario, thank you. Salamat, kumpadre ngal kasabay si Dr. Alec Fulbert Hiliego, City Health Officer kan Legazpi, buda si Kapitan Ato na Valladolid. Yaon sindangon yan dyan sa Taysan Covered Court para sa pagbabakuna kaitong sa mga nasa senior citizens na kategorya. Taod-taod pag alas 10, tamay nagapot sa tuya digdikon, ano ang mga kung sain sa opisina kan, ako Bicol, taod-taod po yan, budak ko noon sa indang mga kahagadan, itong so pinaghapot, itong so sa education, iba pa. Manood po sa ako Bicol, taod-taod, pakalis na po, medyo laganin kita, may station break, news break, budahan na buhay. Taod-taod po, explicar kan sa ido, pakalis kan mga pagiramdom. Pakinggan natin ang aktual na testimonya ng isa sa mga natulong gumaling sa pag-inom ng Philnona Juice. 100% pure. Ako si Fatima Dixis ni Aguilar, sarong public school teacher sa Legazpi City. Nagkamati po ako kitrangkaso, Kulugilawas, Sipon at Ubo. Pati man ang sakuyang agum na pulis na sarong frontliner at ang samuyang aki. Natakot kami tabaka COVID na ang samuyang namatayan. After 2 days, napakainom in Philnona Juice, nagmaray na ang samuyang kamatayan at kuminusog tulos man ang samuyang resistensya. Grabing pagpapasalamat mi, lalong-lalo na sa sakuyang Diyos. Sa narahay kami tulos kan samuyang kamatayan. Philnona Juice at Philnona Capsule. Subok na at epektibo pa. Mabibili na sa inyong mga suking butika. No approved therapeutic claims. Patuloy pa rin dumarami ang mga natulungang gumaling ng Needs Wellness Center. Ako po si Leticia Agripa ng Responsive Division, Resourceable. Pagkatapos ng pag-detox sa akin, tapos pag-inom ng mga supplement, nagaling na ang pakiramdam ko. Yung mata mo naman, kumusta na po after
4 session, isang buwan na paglinis. Praise God talaga. Kasi ngayon nakakakita na ako. Bakit? Dati po hindi na talaga yun. Ay, hindi, blur na po. Blurred na. O yung sa kaliwa ko. Ngayon nakakakita na po ako. Nakakita ka na in just 1 month. Wala pa nga 1 month. Kaya maraming pasalamat ko talaga. Maghaba pa ang inyong mga pagsiserve sa mga tao at marami pang mapapagaling. Thank you talaga sa inyo at sa God. Ako po si Mrs. Marilyn Banyas Batalier from Malilipot, Albay. Ang findings po, iba akong slight glaucoma and then slight cataract. Kasi saro akong aki, nag-encourage sa kuya na magpa-check up dito sa Nels Wellness. Nagpa-ayos pa nga ako for several weeks. Nahali na po sa kuyang katarata, buda sa kuyang glaucoma. Dahil po sa pagpa-ayos pa ko dito sa Nels Wellness. Mga kaibigan, ang NINS Wellness Center Main Branch ay matatagpuan dito sa Barangay Rizal, lungsod ng Legazpi sa harap mismo ng Petron Gasoline Station. Sa lungsod ng Tabaco, kami ay lumipat na sa Tomas Cabiles Street, San Juan, Tabaco City. Sa Sorsogon ng NWC ay matatagpuan sa Peralta Street, Barangay Polvorista, Sorsogon City. Lemex na, kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex World Kids yan, sarap lasa orange, yummy, banana. Lemex Sa ubo ng Baby Pasteco, Flemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Lemex. Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Ang new normal kasama ang Gen-Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-Z din araw-araw. Ang Gen-Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-Z. If symptoms persist, consult your doctor. Pangenot na rason sa paglakop kan COVID-19 sa paagi kan mga droplet na nagluluwas sa satuyang ngimot asin dungo. Pag nag-aabo, asin minahatsing ang sarong tawo sa pag-iwas sa mga matatawong lugar na irarayutan sa tuyang sadiri sa mga tawong posibleng may COVID-19 o si isay man na may iba pang helang. Kaya ligayan ang matatawong lugar, lalo na kunan sa imong edad lampas 60 anyos o may dati ka ng kamatean, arog kang alta presyon, diabetes, helang sa puso, baga o cancer. Mantineron na day mababa sa 1 metro an sa tong distansya sa iba, asin sa si isay man na aramtang may kalinturo asin abo. Ang COVID prevention tip na ini hatod sa Indo kan Good Found Cement Factory, Palanog, Kamalig, Albay, Mr. Lau Beltran of Legazpi City, asin kan DPWH Regional Office 5. Maraming mikrobyo sa lansangan, kabilang dito ang mga itlog ng bulate na naninirahan sa bituka, nasanhi ng sakit ng tiyan, malnutrisyon, anemia, mababang IQ at pagbaba ng resistensya. Para makaiwas sa komplikasyon na dala ng bulate, makiisa sa gaganaping libreng purga ngayong National Deworming Month. Libre, mabisa at ligtas para sa mga batang edad 1 to 18 years old, mga buntis at mga tao na naapektuhan ng mga sakit na ito. Magtanong sa inyong pinakamalapit na health center para malaman ang iba pang impormasyon ukol dito. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Gusto po naming magpasalamat sa inyong lahat na patuloy na tumatangkilik sa Best Cafe. Dahil sa husay ng mga sangkap nito at sa inyong totoong testimonya ay nagawaran ng Golden Globe Awards ang Best Cafe 8-in-1 Coffee bilang Best Organic Herbal Coffee sa buong Pilipinas. Ang kumpanya namang naghatid sa inyo ng Best Cafe ay hinirang din bilang Best Marketing Company in the wellness industry. At maging si Dr. M na siyang nag-formulate ng Best Cafe ay nagawaran ng Excellence in Entrepreneurship Award. At mula naman sa World Council Excellence Awards ay ang Seal of Excellence as Naturopathic Practitioner. Lahat ng tagumpay na ito ay nagpapatunay na ang mga sangkap ng Best Cafe gaya ng malunggay, guyabano, mangosteen, agaricus mushroom, barley grass at stevia ay talagang malaking tulong sa kalusugan ng tao at sa pagpapagaling ng maraming sakit sa presyong makatao para sa lahat ng Pilipino. Best Cafe 8-in-1 Coffee
Aprobado ng Food and Drugs Administration. Mabibili sa mga supermarkets at butika. Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 10:02. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Bawal pa man giraray maglaogaan mga Pilipino sa Japan. Sigun sa Philippine Overseas Labor Office o POLO sa Tokyo, iniparte pa man giraray kan pigpapautob na travel restrictions kan Japanese government sa 154 mga nasyon. Alagad piglinaw ni Labor Attaché Marie Rose S. Kakala na maski bawal sa Japan ang inbound travelers, pigtutugutan man ang mga outbound passengers. Sa ngunyan, iguan ng 24,550 mga Pilipinong workers sa Tokyo. Yan ang alas 10 na bareta, halidigdi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Hinebra San Miguel. Kasama mo ang bagong tapang sa One Hinebra Nation ng Hinebra San Miguel. Drink responsibly. Neozep Tablet. Neozep ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Bear Brand. Bumili ng Bear Brand tuwing sweldo para may tibay araw-araw. Sprite, the #1 lemon lime refreshment. Gawa para sa init. Na Proxen Sodium Scalan. Sa Escalan, mas gagaling ka sa arthritis o rayuma. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. For more information about Unilab and its products, go to www.unilab.com.ph. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Sa kulog kang payo asin kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat mausog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Daina kaipuhan mamili pa. Magbayod Jesse, magkasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaiyan magataman, agbayod Jesse. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Gumagaan ang inuman pag sunlight. Uy! Musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na Sunbig Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! Sunbig Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi! Mag-inuman! Gumagaan ang inuman pag Sunmig Light. Drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. Available at convenience stores and supermarkets. Drink responsibly. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal. Kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong
Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano, orgulyo an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yaw na mismo ang makikinabang permita. Wo garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano, orgulyo an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. San Campeon, ako'y ibahin. Sunang dugong Pinoy, pag-ibahin ang dugo natin. San Campeon, sa pagod putla o hilo, kayang-kaya, matibay ang dugong Pinoy. Take Sangobion Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Lolo, Lola, isang taon na tayong nahiwalay dahil sa quarantine. Miss na po namin kayo at inyong masasarap na luto at pag-aalaga. May bakuna na raw po sa COVID-19. Kunin niyo po ha. Kapag nabakunahan na ang lahat, makakapiling na muli namin kayo. Ingat po. Kung ikaw ay edad 60 pataas o may iba pang karamdaman, magparehistro na para sa Res Bakuna kontra COVID-19. Res Bakuna, kasangganang bida at ni Lolo't Lola. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorphenamine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Tingog kan Banwaan. Pio Fernandez. Ilaw tangunan mga istorya sa luwas. Nasa linya si Ans. Ans, good morning. Go ahead na. Good morning, Sir Pio. Good morning sa mga parantabay. Sa mga dagdag manyatong bareta, 2,091 mga albayano ang target na bakunahan gunyal daw sa Albay Astrodome. Inihan pinaliwanag sa DCGB News ni Mr. Ryan Altavano, ang Supervising Admin Officer kan Albay Provincial Office, kung saan ang 2,091 albayanong ini for second dose inigabos asin Sinovac vaccine ang gagamiton para mabakunahan ang nasambitan ng mga bilang kan mga albayano. Ngunyan, sinabi ni Altavano na dakulan pasalamat kan gobyerno probinsal kan Albay dahil sa padagos ang suporta kan mga albayano sa pigigibong pagbakuna kontra sa COVID-19, lalo pa ngunyan na mas pigpaigot nindaan pagbabantay kontra digdi sa tatakutan o kaya antabayan na Delta variant. Iniangkap tangkad pahayag ni Altavano. Roll VTR. Medyo naputo lang po muna sa satuyang mga parantabay, yung audio and video nag-queue. Yan po yan sa Albay Astrodome. Pigsasagibot ang second dose, no? Pasinda sa mga nabaksinan ka mga nakaaging bulan kang July. So ngunyan sa indang second dose. So mahiling na halos gabos mahilay po nagbalik sila for the second dose. So, talagang grabe po ang kumbaga inisyatibo din na pigigibukan lang pagsaro na talagang gusto na matapos sa indang second dose para at least makumpleto ang sa indang vaccine. Sinabi ni Altavano na apera kaya dako laman ang pasalamat ninda sa publiko ngunyan na nagpapabakuna dahilan sa mas nasusunod na ngunyan ang mga social distancing policy siniba pang health protocols kada bes na sinda mapila digdi sa Albay Astrodome para sana magpabakuna kontra sa COVID-19. Itabi sa Pio ang mga impormasyon digdi sa Albay Astrodome with Boy sa Mobile Ans Galero, DCGB. Salamat, Ans. Isunod ta si Ren. Diyan man sa daraga.
Renz, go, go, go. Good morning. Yes, maray nagatabi, Sir Pio. Sina maray nagas to mga parantabay sa mga ganyatong mga bareta dakula ang napasalamat ni Pulis Lieutenant Colonel Bogart Araw ang hepe ng daraga PNP sa kabos ng mga daragenyos. Ilan tasinda ang nangyangana sa best or pinag-bidbid na best municipal police station kang nakaaging 26th PCR month celebration dyan sa Albay Police Provincial Office. Sigun sa nambitan ng hepe na dakulan sa iyang pasalamat, nakabos ng mga daragenyos, magin man sa mga barangay officials, magin man sa lokal na gobyerno, sa kooperasyon na pinagtataon ninda sa daraga PNP. Sigun pa sa nambitan ng opisyal na pagpapadagos nindaan sa indang mga programa sin kampanya, lalo-lalo naman sa kontra sa illegal na droga, magin man pag-ayos kan trapiko asin magin man pagmantilir ng peace and order digdi sa banwaan kan daraga Albay. Kung makatatandaan ka man nakaaging mga taon nang ganaman ang daraga PNP na pinagbidbid man ang daraga PNP bilang best municipal police station man sa bilog na provincial, sumagin man sa bilog na Kabikolan kan mga nakaagi pang administrasyon nagtukaw sa ibang mga hepe digdi sa daraga PNP asin ngunyan na presenteng taon 2021 pinagbidbid na naman ang daraga PNP bilang best municipal police station digdi sa probinsya ng Albay. Roger. Yan lang managdadabareta din sa luwas. Friends Luna, this is Jimmy Jan. Salamat, Abi Renz, sa istorya dyan sa luwas. Congratulations sa komandansya kan Daraga Philippine National Police under the leadership of Chief Bogart. Yan. Sige, may nag-text digdi sa Tuya, naghapot kung saan ang opisina kan ako Bicol. Madalion man sa natabing makuha, ang opisina kan ako Bicol. Pag-abot din do sa sentro kan Legazpi, maghapot ka mo sain ang Embarcadero. Pwedeng lakawon yan, yan sa may Boulevard. Pasirila ka mo sa Boulevard tabi, sa Embarcadero. Yan ang opisina kan ako Bicol. Kanagapot siya bunjing kun, sige pa baga sa mga outreach program kan ako Bicol, sa edukasyon boda, kasinda da para uma. Aram po nindo, dahil ka mo para dua-dua, tabi. Diretso yan na mga pagtabang ka na Bicol. Katutulang, ang Bicol is now an institution. Institutionalized na po ang sa indang sistema nin pagtaon nin tabang sa pangangaipo kan man iba-ibang sektores kan sosyudad. So iabot man po kan sa indang kapabilidad. Kadyan baga nagpuon ng ako Bicol. Itong sa nagtikas sa Tuya. Don't worry tabi. Diretso yan. Sabi baga, makataram sana. Makapasiring ka sana dyan. Nakatabang na, matabang pa. Diyan baga aram nido, bago naglaog sa politikaan ako Bicol, diyan iyan namidbidan typhoon riming pa ka ito. Narikondisir ka na ako Bicol na gulpi ang dapat na asikasuhon na mga problema pangangaipukan komunidad, diyan sinda nagtanom nin sistema kung paano iyan tabi matatawan nin nagakandigong kagianan, pangangaipo sa agrikultura, sa edukasyon, sa pagbuhay-buhay. Sa pagbuhay-buhay, bako po na dole out ang ititaw, kundi nagkakandigong kaaraman kung paano mabuhay, tanganing day magparapanghagad. Yaon, so pagpa-training sa mga heavy equipment operators. Dakol na bagaan mga naka-abroad ka iyan, pre-pandemic period pa. Dakol sa mga natawan ng unya ning tsansa na mabuhay, mga operator na nin backhoe, bulldozer, grader, yan, tabi. Tabi baga, teach them how to fish, tanganing mabuhay oral daw. O diyan nagpuon ang ako Bicol, sundo na nagdakula tabi yan, and the clamor of the public is to expand ang pagtabang na yan, bako sa nadigdi sa Albay, pati na po sa bilog na Kabikulan, pati na po sa bilog na Pilipinas.
Kaya yan po nagmaniugot man sinda na maglaog po into the political arena na istabilisar po politically so ako Bicol igwang mga nagkakailihir na mga kongresistas kada eleksyon through the party list system. Mas napakusog po so pagtaonin tabang sa mga namamanwaan taapwera kan sa indang kapabilidad tadatip kung sa nanguna on a personal or private level so pagtabang ka na Bicol. Ngunya naigwa na ning political clout mas napadali na so pagkonektar man sa mga ahensyas di gobyerno using the political influence man bilang mga ilihidong persona, sira Congressman Saldico, sira Congressman Pido Garbin Jr., the late Congressman Rodel Batucabe, buda si sa ito susaro pang abogado bag na nominar ka ito na naging kongresista man ka na Bicol. Yan, igwa, pardon my forgetfulness na 28 years old na ko eh. Yan. Yan po, using their political clout and influence, mas lalo po na nadadagdagan so pagtabang ta nakakakonektar na sa nagakanigong ahensyas di gobyerno mas napapakusog pa so pagtaonin tabang sa edukasyon, sa pangangaipo sa pagbuhay-buhay, sa salud, sa pangangabital sa negosyo, sa pangangabital sa pagbuhay-buhay, yan, nagdistribuer nin mga kabir. Pagata ka ito, pati nga ni sa masbate na distribueran ka ito ning mga damulag, karabaw. So mga parauma duman. Equipments, machineries, yun na, to name others, tabi. Kaya po, sabi ta na nga ni, it is now an institution wherein institutionalized na po iyan na pagtabang ninda. Oh. Apwera kan sa indang trabaho, tan trabaho bagangon yan, medyo nadagdagan na eh. Bilang mga lawmakers, iyan ang sa indang prime responsibility. Ang paggibunin mga leyes na papakinabangan po kan sa tuyang nasyon. Yan, mga leyes. So Free Irrigation Act na diskutir nga ni, na mensionar mismo ni Presidente Duterte sa bagaan sa mga pinaglaban kay ito kan ako Bicol, recognizing the problem kan mga paraoma so mga daing irigasyon, tapos igwang irigasyon nagbabayad pa sinda. O ngunyan tabi, ipinagpasar ninda, legislative wise, sa indang trabaho, saruyan sa mga accomplishment ninda, Free Irrigation Law na tabi, bako unang act. Yan, so duwang bagay po yan. Institutionalized na ang pagtrabaho ninda bilang mga kongresistas, paggibunin mga layes, mas lalo na sa pagtabang sa pangangaipukan sa tuyang sosyudad. Yan po ang sistema kaan dyan. To name a few, yan na sa indang mga pinagagigiribo tabi, kanako Bicol. Kaya pasiring lang po kamo dyan, itong sunagapot sa satuya, kung igwa pa po nin ipinagtataong tabang sa indaman na pangangaipo para umada siya buda sa iyang aki, sige lang po. Basta dai pa natapos duman sa talaan na peryodo para sa pag-acceptar man ka sa mga maeskwela, igwa man sindang mga allotment man kaiyan sa mga manlain-lain na programa kan ay sa di gobyerno po para sa pag-eskwela. Ano po, diyan po sa ako Bicol, diyan yan sa Embarcadero, sa second floor kan Embarcadero. Sa Boulevard, pasirin lang po kamo dyan. Maray na udto na tabi, asin maray naga kay Engineer Dan Asupardo. Sa tuyang barkada, Engineer Dan, maray naga. Best regards sa pamilya, keep safe tabi. Ano? Pwede na tatabunjing. Kasya na, sige. At sa pagbawi ng Ariglaron ko na sa schedule mo tatabunjing. Sigurado ka? Hindi ka pa nakakakumplido man sa sarong kwan. Requisitos ba yan? Abay sa tatabunjing. Susurpresahon taga sana. Ipapako at kadigdikan kwan. Serbisyo. Mobility. Ang pangarang kabilog na puwersa. Salamat po kan sa idong pagantabay. Tulos na masunod. News Manager Mardela. Ako po si Pio Fernandez. Amang Diyos ang magbantay. Tingog Kambanwaan. Pio Fernandez.
sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa. Usa